Sumakabilang buhay na si Sidney Poiter, ang itinuturing na Hollywood's first black movie star sa edad na 94. Ang kanyang pagpanaw ay kinumpirma sa CNN ni Clint Watson, Press Secretary for Prime Minister ng Bahamas, noong gabi ng January 6, 2022. The sun is up, it's a beautiful day. My beginning will be as bright as... Ang Bahamian-American actor ang kauna unahang black man na nanalo ng Best Actor sa Academy Awards o Oscars. Nagwagi siya ng Oscars noong 1963 para sa pelikulang Lilies of the Field, kung saan gumanap siya bilang wandering laborer na tumulong sa white nuns na magtayo ng kapilya. Karamihan sa mga pelikula ni Sidney ay tumatalakay sa racial tensions sa panahon na ang Amerika ay dumaranas ng mga pagbabago sa lipunan na hatid ng civil rights movement. Noong 1967, gumanap siya bilang isang Philadelphia detective na nilalabanan ang racism sa pelikulang In the Heat of the Night. Isa naman siyang doktor na nakuha ang simpatiya ng magulang ng kanyang white fiancé sa Guess Who's Coming to Dinner 1967. Bukod sa pagkakaproblema noon sa distribusyon ng kanyang mga pelikula sa South, ay limitado rin ang nakukuhang roles ni Sidney sa kung ano lang ang ipoproduce ng white-run studios. Hindi rin siya kinakast sa mga romantic films dahil sa racial taboos. Ngunit ang kanyang tinaguriang dignified roles ay nakatulong sa movie audience noong 1950s at 1960s para maisalarawan ang mga black people hindi lang bilang mga alipin kundi doktor, guro at detectives. Kasabay nito bilang nag-iisang black leading man noong 1960s sa Hollywood, lagi siyang nasa matalim na radar ng publiko. Dahil itinuturing na noble symbol ang kanyang race, nakaranas din siya ng matinding kritisismo mula sa ilang black people na nagsasabing pinagtaksilan niya ang mga ito sa pamamagitan ng pagtanggap ng sanitized roles at nagpapa-exploit o mano sa mga white people. It's been an enormous responsibility ani Sidney sa panayam ni Oprah Winfrey noong year 2000. And I accepted it, and I live in a way that showed how I respected that responsibility. I had to. In order for others to come behind me, there were certain things I had to do. Maraming pinagdaanan sa buhay si Sidney. Siya ang pinakabunso sa 7 magkakapatid. Tomato farmers ang kanyang mga magulang. Premature siya nang ipinanganak sa Miami, Florida noong February 20, 1927. Napakaliit niya nang ipinanganak at kasya lang halos sa kamay ng kanyang ama. Ayon kay Sidney, hindi inakala ng kanyang mga magulang na mabubuhay siya nang kumonsulta o mano ang kanyang ina sa isang manghuhula na pawi ang pangamba nito. The lady took her hand and started speaking to my mother. Don't worry about your son. He will survive. Lahad ni Sidney sa panayam ng CBS News noong 2013. And these were her words. She said, he will walk with kings. Noong 15 taong gulang lamang siya mula sa Bahamas ay ipinadala si Sidney ng kanyang mga magulang sa Miami para manirahan sa nakakatandang kapatid niyang lalaki. Hindi niya nagustuhan ang Miami at nagpunta siya sa New York. Sinubukan niya ang pag-aartista. Hindi maganda ang kanyang naging umpisa dahil limitado ang kanyang edukasyon, hirap siyang magbasa ng script. Namasukan siyang dishwasher sa isang restaurant. Dito, isang hindi inaasahang pangyayari ang bumago sa kanyang buhay. Isang nakatatandang waiter ang naging magiliw sa kanya. Tuwing gabi, matapos ang kanilang trabaho ay binabasahan siya ng newspaper para mag-improve ang kanyang comprehension, grammar at punctuation. Ani Sidney sa panayam ng CBS News, that man, every night, the place is closed. Everyone's gone and he sat there with me week after week after week. And he told me about punctuations. He told me where dots were and what's the dots mean here between these two words.
all of that stuff. Hindi nagtagal, nagkaroon siya ng trabaho sa American Negro Theater kung saan kumuha rin siya ng acting lessons. Kalaunan, nabigyan siya ng stage role bilang understudy ni Harry Belafonte. Naging daan ito para makarating siya sa Broadway hanggang mapansin na ng Hollywood. Ang unang movie ni Sidney ay ang No Way Out noong 1950. Gumanap siya bilang batang doktor na kailangang gamutin ang isang racist patient. Nasundan ito ng Cry the Beloved Country taong 1951, isang apartheid drama kung saan gumanap siyang reverend. Problemadong estudyante naman siya sa Blackboard Jungle 1955 at lakas na bilanggo sa The Defiant Ones 1958. Sa The Defiant Ones, siya unang nanominate bilang Best Actor sa Academy Awards noong 1958. Siya ang pinakaunang black man na nakakuha ng nominasyon sa Oscars. Sa panayam niya kay Oprah, sinabi ni Sidney na noong 1950s ay mahirap makahanap ng iba't ibang roles ang isang black actor. Aniya, blacks were so new in Hollywood. There was almost no frame of reference for us except as stereotypical one-dimensional characters. I had in mind what was expected of me, not just what other blacks expected, but what my mother and father expected and what I expected of myself. Hindi rin siya tumanggap ng roles na saliwa sa kanyang values o makakasama sa kanyang lahi. Sinabi niya kay Oprah na kahit nag-struggle siya sa simula ng kanyang acting career, hindi niya tinanggap ang role na babayaran siya ng $750 kada linggo dahil ayaw niya ng character. Isang janitor na walang ginawa matapos patayin ng mga goons ang anak na babae at itapon ang bangkay sa kanyang mismong bakuran. Aniya, I could not imagine playing that part. So I said to myself, that's not the kind of work I want. And I told my agent that I couldn't play the role. He said, why can't you play it? There's nothing derogatory about it in racial terms. And I said, I can't do it. He never understood. Lumabas siya sa unang Broadway production ng The Raisin in the Sun noong 1959 at sa movie version ito makalipas ang 2 taon. Sumunod dito ang Lilies of the Field taong 1963, The Greatest Story Ever Told 1965 at A Patch of Blue 1965, kung saan ang kanyang karakter ay nagmahal ng tapat sa isang bulag na white girl. Lumahok din si Sidney sa civil rights movement sa Amerika. Dumalo siya sa 1963 March sa Washington. Noong 1964 ay bumiyahe sa Mississippi para makipagkita sa mga aktivista kasunod ng karumaldumal na pagpaslang sa 3 kabataang civil rights workers. Racism was horrendous, but there were other aspects to life, aniya sa panayam ni Oprah. There are those who allow their lives to be defined only by race. I correct anyone who comes at me only in terms of race. Noong 1967, nagbida si Sidney sa pelikulang To Sir with Love. Noong panahong iyon ay ang kanyang talent fee ay nasa $1 million per movie o humigit kumulang sa 5 billion pesos. Para ma-afford siya ng producers, binayaran siya ng minimum legal amount at binigyan ng percentage sa kikitain ng pelikula. Naging big hit ang pelikula at dito kumita ng malaking halaga si Sidney. Sumunod dito ang In the Heat of the Night 1967. Isang memorable scene dito ay nang gumante ng sampal ang karakter ni Sidney sa racist plantation owner. Bago niya tinanggap ang pelikula, ipinadagdag niya sa script ang eksena na gaganti siya ng sampal. Ipinalagay rin niya sa kontrata bago siya pumirma ng hindi dapat ikat ng studio ang nasabing eksena. And of course, it is one of those great moments in all of the film. When You Slap Him Back, ani Leslie Stahl ng CBS News kay Sidney noong 2013. Sagot niya,
Yes, I knew that I would have been insulting every black person in the world if I hadn't. Sa harap naman ng mga kritisismo sa kanyang ginampanang roles, ani Sidney kay Ofra, I lived through people turning on me. It was painful for a couple of years. I was the most successful black actor in the history of the country. The criticism I received was principally because I was usually the only black in the movies. Personally, I thought that was a step. Pagsapit ng dekada 70 ay nagdirect na si Sidney. Ang The Buck and the Preacher 1972 ang kanyang naging directorial debut noong 1972. Naging director at actor rin sa Uptown Saturday Night 1974, Let's Do It Again 1975, at A Piece of the Action 1977. Karamihan sa mga cast nito ay mga black. Biggest hit naman niya bilang direktor ang Stir Crazy 1980, tampok sina Richard Pryor at Gene Wilder. Huling pelikula niya ang The Jackal noong 1997 kasama nina Bruce Willis at Richard Gere. Dumagsa naman ang pagkilala sa kanya noong 2001 dahil sa pagbubukas niya ng pintuan ng Hollywood para sa mga maraming black actors. Tumanggap siya ng Honorary Academy Award dahil sa kanyang naging kontribusyon sa American cinema. Pinagkalooban naman siya ni President Barack Obama noong 2009 ng Presidential Medal of Freedom, ang pinakamataas na civilian honor sa US. Anong masasabi ninyo tungkol sa ating vlog ngayon? May naranasan na ba kayong ganyang klaseng eksena ng buhay? Kung gayon, magkomento na kayo sa comment section ng videong ito kung ano ang inyong mga nararamdaman o kung ano ang nasa isipan ninyo. At kung ikaw ay bago pa o matagal na sa channel na ito, pero di ka pa nakapag-subscribe, mag-subscribe ka na rin at i-like and share ang videong ito. At para naman lagi kang ma-notify para sa mga sumusunod nating mga videos, i-click ang notification bell. At kung gusto nyo pang mapanood ang iba ko pang mga videos, i-click ang I button sa videong ito. At sa katapusan ay may dalawang end screen videos na pwede nyong i-click at panoorin. Kaya dito na kayo sa viral trends kung tinatamad kayong magbasa ng mga artikulo, lalo na kung namimiss nyo na ang inyong mga iniidolong mga artista. Huwag magsawang balik-balikan ang channel na ito na siyang maghahatid sa inyo ng kasiyahan. Hanggang sa muli at maraming salamat sa panunood at sa walang sawang pagsuporta sa Viral Trends.